ginawa ni Papa. Sinabi mo naman ako, sasabo na ako inyo, anak man. Pinasakay hindi. Bakit warot sasabo ko? Nang kapaling kayo ni Bas. Nano po yung ngikit yun? May nagit yung puto. Minakit kang Puto. kagtalo. Ning kalago kayo ng kakuto. Mo ko ni Kelupo. Selfie in the bus. Habang extra challenge, habang umaandar yung bus. Ayan, no? Wow! Dati ako po, doktor, hindi mo ako matutumba. Sige, nalaman ako. Yan sa isa yan. Ang layo na natin, hindi na sila makakaabot. Nakaligtas tayo. Ayan, hindi kami nag-uusap ng boyfriend ko. Ganito sa akin, siya. Kasi, nabalitaan niya na sumama ako sa kaibigan niya. Kaya hindi niya ako kinakausap. Kaya siya. Pero mahal ko yung boyfriend ko. Kahit hindi kami nag-uusap. Kahit galit siya sa akin. Sigan mo yung boses mo. Kahit galit sa akin yung boyfriend ko. Wala. Kung pakyala. Ang alam ko lang, mahal ko siya. Hoy, awsan mo yung conductor. Ay, Check up ka, Dr. Hill. Binibilang kami kasi mga preso kami. So, i-deliver kami sa Muntinlupa. Awsan niya pa. Naramdaman mo ko? Ay, bago ko lang. Ayan yan. Like, hindi marunong yung videographer. Bap! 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 Naramdaman mo ko? May signal. Bap! Atya! Atya! Naramdaman mo ko. Bap! Hello? May signal. May nice signal! Nakadaramdaman! Uy, tayo Bap! Ayan, Bap. Bap! Bap! May nice signal! Aray, kasakit. Tinulwal na ako kain. Ang bayag. Relax na rin. Wala yung bayag mo. And free at you can